Worried about floods? Discover the flood-free living. Pagod ka na ba sa mga alalahanin tuwing tag-ulan? I feel you, kabayan. Let's talk about your peace of mind. In Lancaster, New City, and Minami residences, we understand that safety is your priority. That's why our development are strategically designed to be flood-free. Ito na ang sagot sa tanong mo, kabayan, dahil sa Lancaster and Minami, elevated na ang foundation ng lupa at may advanced drainage systems, makakatiyak kang ang iyong tahanan ay itinayo upang labanan ang malalakas na ulan at pagbaha. Narito ang tatlong epektibong hagbang kontrol ng baha na sinusunod ni Lancaster and Minami residences. Number 1, stormwater management system, tulad ng retention ponds at rain gardens na sumisipsip at nag-iimbak na tubig ulan upang mabawasan ang runoff. Number 2, proper drainage design, tulad ng storm drains ay nagdadala ng tubig palayo at pag-iwas sa baha. Number 3, elevation of structures. Sa Lancaster and Minami, since elevated na ang lupa dito, maiwasan ang pagpasok ng tubig sa mga bahay sa panahon ng malalakas na ulan. Join a community where your family's safety is prioritized. Experience flood-free living at Lancaster, New City, and Minami residences. For more information, please scan my QR code and see you!